7-Eleven o 7-Eleven Casay? Walay 7-Eleven diri. Langit na. Dalasod. Diri day sa Casay Dalaguete. Dito Casay. Casay Dalaguete. Casay rin. Casay Dalaguete sa kanang Casay Beach bitaw. Beach Park na rin to. Lalapas na. Sa Beach Park to. Beach Park or Beach House? Beach hut. Beach Park na rin ngayon. Beach hut man. Beach House eh. Di man park. Sa Beach House lang. Wala sa Bulbao. Wala na invitation. Pero kung doon wala. Oo, wala na. Oo. Pwede lang sa doon. Yung stall na. Kuha mo. Video lang rin. Nihunong na lang ko sa Casay guys. Yang ngit-ngit kaayo walay tao. Kulbaan ako na lang sa kadere. For a few minutes, ni-reply ra sila sa akong text. O diretso na lang ni. Unsa? Unsa inyo haday? Sige pa, chicken man kasi lang. Minsan eh, imahanan. Ang ako kanira ako ay. Ano naman sila dito? Alay sila. Kana ray ba? Well. So, alas 11 na ako dyan ko naabot guys. So, pagkakuman. Kali mga shokoy diri na mo, no? Kali mga shokoy na mo diri. Patuyan lang silang kuan. Suggest og landmark. Kibawa ka guys. Ang 7-Eleven ilang giingon. Nakunos Casay. Yung ang driver kasi na may glalis kay ang 7-Eleven na asa lungso. Layo pa man to day, ikan sa kuan. Casay Beach diri sa Dalaguete. So karon nangari na lang sila 7-Eleven kay mo man nilang natultulan nga 7-Eleven. Naman ni siya sa lungsod. Wala man ni siya sa kuan. Wala ni siya sa Casay. Pwerte namang yung kuan na. Pwerte nang sani. Ngit-ngita. Ngayon, ito niya, saan akong oras? Alas 11 na guys. Grabe ka ay. Wala na metla sweet today diri sa Puansa. Itawag nga Casay. Well, anyway. Nangarin na lang sila 7-Eleven. Kislan. Toothbrush ni mo. Tubig. 4 tubig? Kung saan yung ipamalit, day? Ito, small size na. Palit mo, wala tubig dito, day? Wala libre tubig. Sino ba ibalik dito? Siya, pumbrita. Mala kong friend, day. Ang saan taman na. Wala kwenta. Ang ano, day? Kabit lang po. Dato. Okay, perfect. Sige, Maura. So, mayroon sa 7-Eleven Dalaguete. Unsa? Ano may food ito? Ano may biscuit pa? Ay, excuse me. Ang katula ako. Kana lang babaw ko Wala mo kay ayun food. na ay bangin kay wa pa na luto. Ang mo ba? Sige lang. Ilisi lang. Kana lang babaw. Alam ka may food day dito. Kung saan nagbound ay mo food? Mag-order mo. Or paper bag lang. Nag-order dito to? Tapi ilang kaon eh. Mao ba? Patilawa ko nang ay napapakanan ng 7-Eleven kay common ni kayo sa mga pobre. Diba 7-Eleven? Usab ha? Bitch. Taka lang kada. Dili ka sweet og Cebu? Ito ay nga. Ay, Gito yung tanong mo kayo. sige toyo. Toyo, shot. Kung nakatiming ko rin dito kuan, rapist. Sa una lang. Usap lang ba? Ito mo na.
Layo ito. Ito na ito. Ba't nakasya? Mau ba? Iko mang di 7-Eleven dire pututan kung kisay ka sa cheese ng 7-Eleven. Napalit sila tubig. Kaya di sila ganas tubig dito sa beach. Kay parak. Mani among kahera ka doon so far. Hawak mo ang beach, hawak mo ang beach. Ano yun yan? Diri na lang sa luyo yung mga ilim nun. Yan, give me ha. Ay, Aha. katarantagod. Ay, karanta. Ay, ginook ko. Picture rin dato ha. Kubidsa na biyahe mo pakuan na nabuang. Suta di may gulay sa apo, ani mga bayuta. Adili sa irasan mga buutan magkunis sila nga tuwa lang bang. Sometimes we are good, sometimes we are not. Oh my gosh. Pwede ka kinit sa atong ko. So, O diba guys? Hello guys! Nabot ko 3:12 in the midnight. Ngit-ngit kaayo. Sabi sa guys, suga. Ito lang yung i-try. Pasensya na mo guys. Kasi gusto ko mo explore. O gabi nga view. Yubak nung ko ay. So this is guys. So later on, kay gabiin ko naabot diri no. Makakita unya mo kung unsa yung effect sa pang-adlaw-adlaw. So mo mo ang vela. Our exclusive vela. Ano siya payag-payag? So naayati siguro tomorrow magyati siguro ni guys. So naay libreng yacht diri. Naay banana boat. Naay gitawag nga crystal boat. So mo na siya no. So tomorrow na lang guys kay 12 midnight na yun no. Wala ka siya chika-chika lang gitaan ni. Anyways, mag-room tour to. Okay! So, this is our eksklusibong vela. kami lang. Double deck di ay. Kasi pagawas ninyo? Eh, basin mo kuan ha? Oh. What time mo dire? 4 o'clock na. So guys, ibalin sa na mamulan ng isang indot kaayong. So mo mong birthday celebrant. Mo mong mga assistant from DOJ. So I will be back tomorrow morning para makita na to sa sunrise. Ambot lang ka. Wow! I'm so excited the sunrise. Nindot siya. No? School for pag ganang kamurag magkuhan mo. Mind. Okay. Saan? So what is that? Katungko man. Guys, wakay tayo lights ron ka na. No? Kay kuan man. Wako mag-expect na mong lights mo drain man na siya dili gamiton. Well anyways.
Kaanong tagamay. Kaya para ba na sila ito nga, gikan sila drive long distance. Mana ako man nagbasa raman ko. So, dili kaayo, questionable atong kakapoy. Pero kana sila kapoy, dyan. Diba? Okay! Pila ka book dire na ay tao dire, no? Nice na. Okay. So guys, daghan jud yung tao diri guys. So let's eat. So we have, okay, atong i-flex atong food. So gi-order ni Davan siyang birthday, we have shrimps. I don't know how this, I don't know. Basta, okay, bagong sa pagluto. Kilahi siya. Yan natin gitawag nga crispy pata. Nangaon na po Davan. Crispy pata, okay. Nangaon na. What's that? Manok na. Saan na? Manok. Pag-adobo ba niya sabi? Tingnan na. Okay, so naa sila yung mga ilim nun, ladies drink. Ladies drink? This for our. Yes. Kanila. Okay. Tingnan mo na, mga laki din na magmahal. So, today is Huwag yung baba. exclusive rajud niya mo ang kinanaan karon so far. Limited while supply last rajud ni. Di ba dogs? So, paglutoan niya, dami ganyan siya, no? Kaya crispy pata, crispy ganyan siya. Dami ganyan. Ay, kaal. Mga ilang mga mena-mena kayo, mga tag-300 naman eh. And serving ba? Kaya alam ko na, pag dulo na mo gawas nan ba, kaya pa may asod, ganda na ba? Perfect. Kung sa, nung beto siya kung kumang kapictura na to, ko lang kayo, mangita siya landmark siya, ay inalang 7-Eleven ko ha? Ang sabi 7-Eleven, wala ko kita 7-Eleven dito. Uy, ginawa po. So, naglalis, may sa one driver siya. Asa kita muna ako sa Casay siya. Niya ka nang sa 7-Eleven sa Casay ha siya. Yan ang siya nga, oh. So, karon kay pag nag-stop over midtos ka nang na yung marag convenience store ba? Yan na, napos driver daan. Ihono niya ko sa kakanang 7-Eleven nga Casay ha. Siya nga kay 7-Eleven Casay din ha. Kung na-argued ko, kung kaawan na diha. So, sige. Sige, tuyok ni mo dahil sir. Casay naman na dahil. Anak, gini mo. Usa ka ba baniting siya nga? Asa dahil Casay siya? Ato ko ka ng Casay Beach Hut. Casay Beach Hut, Casay Park. Kaya kung Casay Beach Park, lapas na. Pero ang Casay Beach Hut, unahan ka ng ngit-ngit na skina. Pero asang 7-Eleven diha? Ang 7-Eleven dito, sir. Pito na yan na maki. Ingwa, siya naog na lang. Tingko mo, naog na lang ko, sir. Dito lang sa hayag-hayag gamay. So, pag tanong ako, huy, enchanted, enchanted mountain. Nga to, ni-picturean din ako nga. Diba na ako sa Enchanted Mountain. Kaya doon raman yun siya, malakaw raman. Kanya naman itong abalharo siya, malakaw raman po, sir. Kung ilahagin ko ang Cebu Beach. Mahal sa kitong balabi po. Di butam sila tanan. Kaya iyo man yun sila. Ako raman yun mo insist. Kaya nalagyan sa 7-Eleven. Tuko ba siya nato? Nalagyan sa 7-Eleven. Nag-ihat ka kung... Ano habal, mingaw. Huwag kong kabanta sa 7-Eleven. Eh, dito nalapas sa ko. To, kanang... Basi way ice dito to. Say ice. Pwede siya ka, i-gihit na. Bilibin ako pisabot ba na. Kahit may ice daan. Mga ito, pagkalapas na nga. Ay na lang, si Bilibin. Liyo up rin. Ayo pa kayo. So palaya yun. Pero, layo siya kung di ka familiar ba. Pero kung magsigira ka balik-balik, mura ragog ka lang. Actually, dito mo ulit ako. Itong biyahe yung Bilibin. Ha? Wala na mula ako sa 7-Eleven. Wala kayo mo, plate na magbalik. Kaya kung akong giplite kay Kuan Raman, akong giplite is Koto Brakasay. Nakaroon na ingon ang driver nga, sa mo, plate juga na kay lungsod naman po. Hindi mo ka, plitiho siya balik. Nagigbaliw, ay sugit. Ay, sige. Ari na lang ko, pero unahan lang katong hayag kay, kasi may ungo niya sa skina. Ibalik yun ang bus. Wala ni, forward na dito sa Padong Dalaguete proper. Ba't nag-isapot na Wala ko gisapot. Di ba, imong BP na abot na 180 eh? Hoy! Kabaw na mo drive mo na. Mo driver na sweeto ni direct. Sibo. Uy, inuupo na ba? Naunsa naman taon-taan. Yan naman 7-Eleven, nadalagit naman yung 7-Eleven. Tayo no. Abudwal ko eh. Tabi ka to ako eh. Lingaw kami ko.
Uy. Yan kunog. Uy, welcome to Alcoy. Tingkalit lang kunog siya. Uy, welcome to Alcoy naman eh. Hindi ba? Mapiki ba, no? Direk siya dito yung sa kanang break siya sa Alcoy. Pag-alay siya. Uy, Layo na. Welcome to Alcoy. Ano? Direk siya. Yes, Kantura. Balik ta, kay lapas ta. Ay guys, yan. Happy kami. Pag na to eh. Hindi, matulog to. Because we are going to wake up early in the morning. Because we want to see the sunrise of the morning. Bye-bye. Itong na yun. Ang See you tomorrow morning in Tourism. Dalaguete. Ano sa ka to? Dalaguete Dalaguete. Church. Wow. Mag-visit kami sa mga iglesia. Ikaw, what about you? Wala. Wow, ganito naman. Sige guys, bye-bye for tomorrow. Bye. Ito ang yung lingkod, ang baklang walang sinasabi kundi ang nasasabi kundi ang let's check it out. Naku. So, yun na siya. Actually, curl is ay, hunas. Diba? Okay. So, inani siya view ko hunas. Yung mga rock formation dito. Pero hindi na siya, muda ko na siya dito. Diba? Yes! Para akong kauban, oh. Happy birthday, Devan. So, actually mo na siya among kauban na din. Kailangan siya nilakaw na siya, no? Yes, madam. Good morning. Ay, siya kayo. Namarasan ko na. Wala akong nakatog, no? Ay. Yes. Aha. So far, nindot siya kung mutaob siya diri, di ba? Nindot man siya, bisa di ka siya bus or something. Nindot din siya. Anyways, mapin ako di siya mulubog. Mga 10 o'clock in the morning is mutry me langoy-langoy kay bati naman nila mga pangos yun nga ni kay dagko kayong bato. Pero I don't know how kaning mga jet ski nga itong nakita dili. Magamit man nila kakahalo daw no bitar ni mo ani po. No kasul. Kanak lang ba? Pero I don't know nasa sila motor niya ako ari motor niya. So siya na ako di kuryente baka natin bilis daw ano niya bugatan.
Ay pangbaga pa nila tanan. So ana day guys, sa mo din inaning slant day ay kay para day silang kuan. So dili siya kagawas kung hunas. Pero kung dako siya ato gid sila dito mo din gibutangan niya kana ana day. Ay. I see. I realize. Okay, atong adtuon guys ha, dito gyud sa may tip sa dagat ko. Iunsa nila pag kuha ning mga speedboat, mga jet ski kananin ha. Kay ana day guys. No, dito lang siguro sa unahan pero di na siya matugkad. Kay murag gikabkaba nila dapit dito. Dito ay. Abo dyan, ano? Gani. Gikabkaba nila diri mo siguro ang gitong bato ilang gikuha. Ilang gikabkab diri, ilang yung gikabkab. Kay para silang sa mga kanang mga kuha nila pa. Pambot nila. Oo, kanira wa sa nila kab. No, kana gikabkab nila klaro kay. Ay basta gikabkab sa nila no. Pero na kuya ko ano nila yung mga dapo pinisita. Ika-afford man sila mga kabka. Teka nagriprapan man yun nila oh. Kaya kung mulawam siya diri, ari raman diri. Pero lawam na gid siya. Ila lang gikabkaban. Ana di ay ilahang kuan plano. Siguro ang sa una ingon ani ra gyud siya no. Kabkaba nila wow. Gipundok nila ang mga kuan di. Sa mga station sa mga So kung maligo ka dyan indot sa didi ha. Victoria. No. Atong i-explore guys ha. So bawal lang gyud magtiil diri guys kay samad. So in other words, ang dagat mo abot yun diri. Kay basa man siya. Basa man siya guys. Uy, na may sirena. Diba guys? So guys, you should be careful lang yun kay dago ba to? Siguro kung naamoy ka ng dadon nga mga bata, ilang lagi siya parental guidance kay balik-balik yun ang mga piils mga bata. Ay, you know. Actually, kanang Kalinga Beach para dagko yun siya. Anyway, mga tumni sa swimming pool. Kaya kung dili mo ka-afford og ligo diha, kadi mo kiba man langon. So ato sa swimming pool, mapila ka feet dai? 4 feet sige atong i-check. So padung ta sa pool. Oy. Out of order man. Pura naman siya fish pan. Polybot? Ano ba yung polybot? Ano ba tayo? So, muna lang swimming pool. Out of order. Dagat na lang kita guys, no?
Oh, dirita guys, natas kinaibabuan sa pangpang. So, kay baon na mo. So, lunahan mo diri sa Casay Beach. Hot mo siya. Hot, very hot. May pangpang. May swimming pool, nagibutang og out of order. Okay? So, kung mag-dayos lang mo, okay ra gyud siya. Ano sila yung mga bagong ipamutang dayon? Caretaker ka diri, boss? Caretaker ka? O sa din na siya maliguan? Yeah, sir. Ah, okay. Ilan lagi prepare para sa So, moto siya guys. Ang ilang swimming pool is for the special event. Ilan nang ipaandar, ipabukal na nila ang tubig sa swimming pool. Okay guys, so maoras yung mga ipashare niyo sa aning beach resort. The Casay Beach. Well, anyway, ito na sa among lugar nga natawhan. So, mo niya itong birthday celebrant. Warning, no diving. Kinuup ko ano. Supposed to be siguro Rob, ibutang karon kay may budget. Pagkanap na siya. Ato, ganahan mo pa ni bibi ko pa na. Na siguro. Yung sa usa lang nila gidungan mo gud nila. Yung sa usa lang kay inana pa. Kailangan natin magmandari. Ang safety place yun lang gitaro dili. Kurang na taas na ng stale yun kanang. Sorry, ay pagsunod-sunora kay makinipas. Ha? Kita gihatag yun niya ang mga daan, no? So, mo tong tour session na to sa gitawag og Casay Beach Hut. Ito po si Ronish Nguyen, nga hapit na hubakon og kidnakat sa buntod. Ay. Guys, na-slide ang inyong ingaano tungod sa lumot. So karon ipakita na itong underwater scene. Yata yung naka-video ato dito itong kuan bloopers video. Ay. Awa guys. So guys, na-experience yun ko sa akong gisulti nga kuyaw. So ako yung siyang na-experience. Lugapak yun akong tibuok kalawas. Di na mo makuan. Nilugapak yun akong lawas sa ani niya guys. Oh. Kana diha guys ay. Nilugapak yun tanan. Oh. Sa una lang guys. So digit siya angay og matharo. Ang imong ana-ana ra gyud ka. Luno no. Sod-sod jud ka ana. Shine. Dugay na ba kanila? Angon sa? Kanin lahat. Dugay na siguro ni okay. Nakuha lang na siya pag bagyo, naguba. Mao tingnan. Muna pordoy sila. Wala ka recover. Naguba na siya pag bagyo, I'm sure. Katong kusog ang bagyo ba? Itong 2021 nga bagyo. Basta itong 2021 nga bagyo. Dito Tino. Dili ko Tino, bag-uram tong Tino. Wala guys, ate sa nga mo guys, makahumo lang yung mga pila ka minutes. Bahala na tong slide.
Di ba nga slide? Diyo ko na slide. Diyo ko. Di ko mag-expect. Tanawa guys, so akong samad. Ah, diba? Oh, inanak dahil. Oh, samad. Samad is real. Dali kayo mukhang karma gayon. Karma gyud. Ada to karma. Swerte ng gyapon. Ang amo gipag-warningan lang ni dili pwede magwara-wara diha. Kiba na mo unsay mahitabo. Inanak siya guys, no? So deep lang ni kadiyot. Mga pila ka seconds. Anak siya. Wow! So how's your night, mga amigos, amigas? Sige, kamata ba ko? Buak. Lamihan mo kata ha? Pero tay, basta kuya wata na tanam ini ikaw ra sa dere. Imumun ka ba no? Ay, kadindot. Ang tuyom ida ha? Di-warningan na kamo. Ayo la dapat sa dere lang kay. Lagi tuyom diha. Actually, nindot rin lang, di pa rin ang dagat dito nindot na. No? Gati ni Ilka? Oh, di na ko gati ni nambot lang ni grabing tuyom diha. Wes ko nang sa. Grabe, kikinig hagok gabi. Ako ni hagok ha? Iyon ba ako ni warning, di ako daan ha? Pero ikaw nakigtigi, biya ka animal. Di ba siya sa akong si Casay nakikita naman to, siguro na pero Yung pang dagat nila. ha? Kabang? Sila Ba ba? Di bitaw kay pagat. Dali. Teka. Di ba? Di pa rin sungkil? Basig kuan. Basig na ay kanang tabang diri nga kuan. Sagol. Yo, di kay parat na. Ilang Kita mag-noise sa sunod, no? Paob yung magsimayo. No? Sa minindot ito nan. Sa asa man? North. Sa not ba kami dili yan gyud. Wa mo kung kakana ko kaadto sa kawit good. Oo, kakakaadto dito. Kay white sand gyud dito ang diferensya po dito kung sana ting jellyfish daghan kay. Oo. Good morning, ma'am. Ala. Unsa ito ana? Kano ka upat dahil. Ha? Kanang upat nila yun? Hindi mo na sila yung upat. Talagay, Open pilian. orderan. Tuwa sa matuwa na. Ikaw sa ako, karera ako ay Luncheon luncheon meat, longganisa, hindi kay panpan naman eh. Kanilang siguro. Yung kana lang. Luncheon meat ug longganisa lang. Ang gaduha. So guys, mo nilang free meal diri sa Casay Beach Hut. Okay, so mo na ilang mga free meal. Diba? Gawin mo kasi likuan. Kanang anang ref pa, di ba kada kukaonan, no? Di man na siya ref. Oh, but cooler. Oh, kung ano man siya, chiller. Inverter ka nang gamay raw ka nang consumption sa kuryente. Ah, dahil naibot pa sa bot. Mati ka nang sa aircon, naiingon na inverter po. Ah, mo dahil na. Dito tayo siya kay Buglo Bill. Imo pa dito inverter? Murag inverter naman siguro to. Pat ko doon na. Di, kung ano niya ka nang refrigerator din na. Oh, ref ang kana cooler. Okay. December. Mas mayo dili na ni katong kuan ba? Bigda atong Katong Bigda? oh, naman ka nang tawag ka pang ice cream ba? dili ba kanang murag bantay ka na selecta na. Naman siya pugjininso na ulan ko. Pwede siya style na slide ba o na. Na ba nga? Ini ang mga jacket ibutang mo galaan na ta. Dili man kay dako siya space mo. Ang bara ana. Lagi, promise. Ilang pa ko ina.
Ay noon. May kumutangan dito. Basta mas gamay akong lugar. Mao gyud. Sakto sa Para unsa man nimo day? Additional kay para sa bugnaw kay ba ka. Wa kay freezer. Kaya dito mawahi atong tindahan. Amad man. So mao to guys. Nag-breakfast na mi. Na-slide ko dito. Ako Listen, dai, abi ko. I'm asking you. So what can you say about our staycation here in Casay Dalaguete? For your interest, sige, both of you say something. Pagkaganda dito eh. Wow! Ganon! Napakaganda. Dagat. Parang swimming pool yung dagat. Ah, ganon. So, if you rate from 10 to 1, what is the ratings for this resort? It's a 9. It's a 9. Wow! 9. Grabe sad, uy, 9. Perfect eh perfect. Oh. Dapat ma-perfect ang pero natunok mo gusto yung Natuyok siya sa tunyong. Natuyok siya sa tunyong. Ikaw, boss. Unsa may mong kuwan, boss? Pareha siya. Pareha na siyang answer. Okay. So, 10 is the highest, lowest is 0. So, 9 ang ratings. Hello guys, more early check out na lang me. Time check is 8:45. So, our itinerary for today's video is from Casay Beach Hut. We're going to proceed to one of the historical church here in Cebu City, Dalaguete, which is their church, San Guillermo Church. Yes, San Guillermo Church. Okay, so guys, so our last bill is 4,290. Mano 100. Salamat tayo ha. Salamat, Day. Wow.